Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Capricorn, tingnan natin ang mga mensahe ninyo. And by the way, Capricorn, maraming salamat po pala sa lahat po ng inyong donasyon Uh, sa mga nagsisend po ng super thanks, maraming maraming salamat. Thank you for your generosity. Thank you for sharing your blessings with me. God bless you all po. O na mensahe po ninyo ay trader, exchange energy to create abundance. Parang ang iba sa inyo dito na no? um, nag expand siguro kayo ng inyong connections, nag expand ng inyong network no, dito um, uh, in business. Maring ganun ang ganap. Ah, uh, posible din na friendship, na no? friendship yung ay uh, yung connections na na uh dine-develop ninyo at this time. So may mga ganun din ang ganap diyan. We have sky feather or sky father trust in the unknown. Capricorn, life is a mystery in itself, hindi ba Capricorn? Yan ang mensaheng uh, na-pick up ko sa ngayon. May mga bagay na nangyayari sa buhay natin na hindi na natin kailangang um, imbestigahan pa. May mga bagay na hindi na natin kailangang hanapan pa ng rason, ng dahilan, yung mga ganon. Because uh, may mga bagay, di ba, tulad na lamang ng mga miraculous events, miraculous moments na nag unfold sa buhay natin. Na kahit anong gawin natin, di ba, kahit na anong pag-iisip natin kung bakit nangyari sa atin or bakit nangyayari, bakat sa atin, ba diba? May mga sitwasyon na hindi na natin yan mahanapan ng, ng dahilan, ng rason, ba diba? Kaya, let's just trust in the unknown. Let's just trust and um, embrace the mystery of life, ba diba? So, what else? We have mirror guardian. Take time to reflect. Ayan. So siguro Capricorn, ito yung best time para na magmuni-muni kayo, magnilay-nilay kayo. Ah may mga bagay siguro na kailangan ninyong pag-isipan sa ngayon, ano? Kaya ah, inimbitahan kayo dito na mag- take time kayo para makapag-reflection mode kayo. Um, maybe you are always busy, you are always preoccupied, kaya siguro hindi rin ninyo napipick up no? kung ano yung mga intuitive messages, mga mensahe na pinaparating sa inyo ng universe. Kaya through reflection, maring di ba makakapagpahingang isip ninyo, makakapagpahinga din ang katawan ninyo at the same time. Kaya, kaya iniimbitahan kayo na mag-reflection mode kayo so that magawa ninyo ang mga bagay na yan or ma marinig ninyo ang mga mensahe para sa inyo. What else? We have ten of swords. Eh, napakaganda nito because this is an, an energy of ending and beginning. And um, you are putting an end to whatever it is na hindi na nagsiserve ng inyong highest good, lalong-lalo na yung mga sama ng loob, mga galit, emotional wounds, emotional baggages pa na meron kayo sa inyong dibdib kung meron man. Sa so ngayon, parang babango na kayo. You are going to give yourself a uh, uh, an opportunity para makapag uh, simula muli, makapag bagong buhay on a clean slate, no? Kasi dito parang uh, nagkaroon kayo dito ng ano, ng parang nagkaroon kayo dito ng sitwasyon na nasaktan kayo. In the past, no, there could be a lot of ano of pain, sadness, tears na bumagsak sa sa, uh, sa mata ninyo in the past. Ah, uh, pero ngayon ano, babangon na kayo from that. Ngayon, marirealize niyo na tama na, enough is enough. It's about time na to move on with your life. Kaya, kung ano man 'yun ang dahilan ng pag-iyak ninyo, ng siguro may yung alam mo yun, yung parang may betrayal siguro dito na nangyari in the past, may cheating, may panluloko, may pangbubudol sa inyo, you know, whatever the case may be, um, ininda nyo yan, iniyak ninyo yan, nasaktan kayo in the past, pero for the longest time siguro. Pero ngayon, babangon na kayo, no? Um, nagising na kayo sa katotohanan na tama na, enough na, na ang pagbitbit niyo sa mga sama ng loob, and now you're going to give yourself time, or give yourself an a chance na, no, na maging masaya na, kaya you are ready to move on. We have nine of uh, swords. Ganito siguro ang naging hitsura ninyo. Ganito yung naging uh, ganap sa buhay ninyo in the past. Nagkaroon kayo ng anxiety, sadness. Um, siguro hindi kayo nakakatulog sa gabi. Hindi kayo nakakain nakaka ng maayos. Stressed out kayo. No? So feeling ko ganyan ang naging uh, ganap sa buhay ninyo in the past. No? Kaya um, ngayon mababago na yan, magbabago na ang inyong sitwasyon because you are ready na to move on with your life on your on a clean slate. I-give up nyo na kung ano man yung anxiety, yung stress, yung sakit na naramdaman ninyo in the past. You have hanged man energy. Um, you will come up with new perspective. You will come up with new ideas sa ngayon. Kaya naman, uh, ano na kayo, uh, makakabangon na kayo. Kaya naman, babaguhin nyo na ang inyong sitwasyon sa ngayon for the better. We have ten of pentacles, beautiful energy. Meron na tayong dalawang ten, ten of swords, ten of pentacles. That is synchronicity ah uh, Capricorn, I suggest po, please look up for the meaning of uh, angel number 1010 10 for more guidance po. Okay? ah uh, sa ngayon, wealth is coming your way. You are being surrounded with wealth. Yan ang energy, the Ten of Pentacles. Maaring uh, pagdating doon sa pangkaperahang aspeto, um, nandun na kayo sa, sa uh, punto na siguro nakapag-ipon na kayo, nakapag-save na kayo, na-establish nyo na yung inyong financial future, uh, maybe financially stable na kayo, no? Or stable na kayo doon sa kung ano man ang trabaho ninyo or yung source of income ninyo, na-establish nyo na yan. Kaya parang secured na kayo financially kahit pano, no? Um, uh, maybe meron din ditong usaping mana, ang iba sa inyo, maaring may discussion na kayo with lawyers uh, para sa mana ninyo. Uh, maaring ang iba din sa inyo dito, nag-aasikaso na ng mga papeles para mapasa inyo na yung, yung mana ninyo, maipangalan nyo na sa inyo yung mana ninyo. So, maaring may mga ganong sitwasyon din ang iba. Three of Wands, this is a uh, good fortune energy. Ang swerte ninyo sa ngayon, good fortune is in, in your horizon. Ah, uh, Capricorn, kung ano man ang iniisip ninyong sisimulan ninyong trabaho, endeavor, or kahit ano man na sisimulan ninyo sa ngayon uh, na mga bagay-bagay. May, merong swerte kayo dyan, no? Makakaasa kayo na there will be success and uh, magiging smooth sailing ang galawan or ang kaganapan diyan no others uh, is also a travel energy Capricorn kaya maaring may mga at uh, napipinto kayong travel na uh, sa ngayon no for whatever reason maaring magta-travel kayo abroad maaring may travel kayo Within the country or kahit saan pa man yan, uh, travel plans, no, siguro is on the way for some of you. So, good luck. Uh, what else? We have four of pentacles energy. This is ano, reminder sa inyo, Capricorn, na uh, manage your money wisely, manage your resources wisely okay kasi uh, siguro ang iba sa inyo walang walang balance eh, no off balance siguro ang ano ninyo ang pag-manage uh, ma ninyo ng inyong kaperahan maybe hindi ninyo namo monitor ang in and out ng pera ninyo uh, kaya siguro dito sobrang sobrang tight naman din siguro yung pag, paghahawak ninyo sa pera to the extent na yung parang ayaw na naman ninyo um, maglabas ng pera or posible din ang iba sa inyo alam mo yun yung parang sobrang Uh, gastos at gastos naman at hindi rin ninyo napapansin na hindi rin pala kayo nakakapag-save ng pera. So, maaring may mga ganong-ganap ang iba sa inyo dito. Kaya, nare-remind kayo po to manage your money wisely. So, good luck Capricorn and that's all I for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.